marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Tayo pong lahat, inaamin Inaamin ko ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita, sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. kaawaan tayo na makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Intercede for us, to intercede for us, Kyrie eleison. Papuri sa Diyos sa kaitaasan. Manalangin tayo. Ama naming magkapangyarihan, lakas ka ng mga walang inaasahan kundi ikaw. Ang pagluhog namin ay iyong pagbigyan sapagkat kami mga tao lamang na pawang mahihina kapag iyong iniwan. Kaya naman kami lagi mong tulungan upang sa pagtupad ng iyong mga kautusan, ikaw ay aming mabigyang kasiyahan sa aming iniisip at ginagawa araw-araw. Sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Niya ng Panginoon, itong sabihin mo sa buong ni Jacob, sa buong Israel, nakita niyong ginawa ko sa mga Ehipsyo, at tulad ng pangangailangan ng isang agila sa kanyang mga inakay, kayo aking kinupkop. Kung susundin niyo ako at hindi kayo sisira sa pakikipagtipan ko sa inyo,
kayong magiging bayan kong hinirang. Ang buong daigdig ay akin, ngunit kayo'y aking itatangi. Kayo'y gagawin kong bayan ng mga saserdote na maglilingkod sa akin, nakatalaga sa akin. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Umawit sa kagalakan ang lahat ng mga bansa. Ito'y dapat na malaman. Tayo'y Kanya, Kanyang lahat tayong lahat na nilalang. Lahat tayo'y bayan niya, kabilang sa Kanyang kawan. Lahat kayo'y kanyang bayan, kabilang sa kanyang kawan. Mabuti ang Panginoon, pag-ibig niya'y walang hanggan. Siya'y Diyos na mabutit, laging tapat, kailanman. Lahat kayo'y kanyang bayan, kabilang sa kanyang kawan. Lahat tayo'y kanyang bayan, kabilang sa kanyang kawan. Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Roma. Mga kapatid, noong tayo'y mahihina pa, namatay si Kristo sa takdang panahon para sa ating mga makasalanan. Mahirap mangyaring ialay ni numan ang kanyang buhay alang-alang sa isang taong matuwid, bagamat maaaring may mangahas na gumawa nito alang-alang sa isang mabuting tao. Ngunit ipinadama ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin nang namatay si Kristo para sa atin noong tayo'y makasalanan pa. At ngayon, napawalang sala na tayo sa pamamagitan ng kanyang dugo, lalo nang tiyak na maliligtas tayo sa poot ng Diyos. Sa pamamagitan niya, dati tayo'y mga kaaway ng Diyos, ngunit ngayon, tinatanggap na niya tayong mga kaibigan alang-alang sa pagkamatay ng kanyang anak. Kaya tiyak ang pagkaligtas natin sa pamamagitan ng pagiging buhay ni Kristo. Hindi lamang ito, nagagalak tayo at nagpupuri sa Diyos sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesukristo, sapagkat dahil sa Kanya ay tinanggap tayo ng Diyos na mga kaibigan niya. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos.
Ang Diyos ay maghahari na, talikdan ang tanang sala, manalig sa balita niya. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin, Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, nang nakita ni Jesus ang napakaraming tao, nahabag siya sa kanila sapagkat sila'y lito at lupaypay, parang mga tupang walang pastol. Kaya't sinabi niya sa kanyang mga alagad, sagana ang anihin, ngunit kaunti ang mag-aani. Idalangin ninyo sa may-ari ng anihan na magpadala siya ng mga manggagawa sa kaniyang anihan. Tinipon ni Jesus ang 12 alagad at binigyan ng kapangyarihang magpalayas ng masasamang espiritu at magpagaling ng mga may karamdaman. Ito ang pangalan ng 12 apostol. Si Simon na tinatawag na Pedro, si Andres na kanyang kapatid, sina Santiago at Juan na mga anak ni Zebedeo, sina Felipe at Bartolome, si Tomas at si Mateo na publikano, si Santiago na anak ni Alfeo at si Tadeo, si Simong makabayang tumanggap kayo ng walang bayad, magbigay naman kayo ng walang bayad. Mga minamahal kong bayan ng Diyos, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesus Kristo. Once again, good morning po sa inyong lahat. Good morning! Happy Sunday! Ay, kalungkot po natin eh. Ulitin po natin, Happy Sunday! Palakpakan po natin ang Panginoon. Jesus in the Gospel for today is His compassion. Hindi lamang niya nakita ang mga tao, naramdaman niya ang kanilang paghihirap. Hindi lamang siya tumingin sa kanila, siya ay naantig sa kanilang kalagayan. In our gospel for today, we heard how Jesus told His disciples, at the sight of the crowd, Jesus' heart was moved with pity for them because they were troubled and abandoned like sheep without a shepherd. Para silang mga tupang walang pastol. At dito natin makikita na ang puso ni Jesus ay isang pusong marunong mahabag. At mula sa habag na ito, kaya naisugo niya ang kaniyang mga alagad upang maglingkod sa kanila. During the time of Jesus, maraming tao ang naghihirap. Mayroong sakit, mayroong kahirapan sa buhay, mayroong mga naliligaw sa kanilang pananampalataya, kaya't inilarawan ni Jesus sa kanyang mga alagad ang mga taong ito na para silang mga tupa na walang pastol. Na kung saan ang larawan ng tupa na walang pastol ay nangangahulugang ng mga taong walang gumagabay, walang umaaruga at madaling mapahamak. Kaya nga po, idinugtong pa niya, the harvest is abundant, but the laborers are few. Marami ang nangangailangan ng pag-ibig ng Diyos, ngunit kakaunti ang mga handang maglingkod. Pagkatapos po nito, tinawag niya ang 12 apostol at binigyan sila ng kapangyarihan upang magpagaling, magpalayas ng demonyo at ipahayag ang mabuting balita na ang kanilang misyon ay bunga ng habag
ng Panginoon. So my dear brothers and sisters in the Lord, marahil tinatanong natin sa mga sandaling ito, ano kaya ang koneksyon nito sa ating buhay bilang mga mananampalataya? Ano kaya ang naisipabot sa atin ni Jesus sa linggong ito na kung saan narinig natin ang kanyang mga salita sa nasabing ebanghelyo? Number 1, ang paanyaya sa atin ng Panginoon, naway kapag nararanasan natin ang tunay na habag, naway ito'y magtulak sa atin upang kumilos. Amen. Hello? Ay Lord, natutulog na po sila. Amen? Yan po ang unang paalala sa atin ng Panginoon ngayong linggong ito. That true compassion always leads us to a mission. Naawa na po kayo sa ibang tao, yes or no? Hindi pa po kayo naawa? Sino na po dito ang naawa sa ibang tao, taas ang kamay? Yung mga hindi po naawa, may pakiramdam po ba kayo? Pero ang tanong sa atin, kapag naawa tayo sa ibang tao, hanggang doon na lamang ba ang ating gagawin? My dear friends, ang paalala sa atin ni Jesus ngayong linggong ito, ang tunay na habag ay nagtutulak sa atin upang tayo ay kumilos. Hindi sapat na maawa lamang tayo. Dahil sa ating ebanghelyo, nakita natin na ang awa ni Jesus ay hindi nanatili sa damdamin lamang. Ito ay naging pagkilos. Sa ating pong buhayan, kung mayroong naliligaw, ano ang dapat gawin? Gabayan. Kung may nawawalan ng pag-asa, ang dapat gawin ay Amen. Sabi po ni Jesus sa ating ebanghelyo sa bandang huli, tumanggap kayo ng walang bayad, magbigay naman kayo ng walang bayad. Libreng tinanggap natin ang pagmamahal, libreng tinanggap natin ang awa, libreng tinanggap natin ang pagpapala ng Diyos, kaya't dapat din natin itong ibahagi ng walang pag-iimbot. Amen. Palakpakan po natin ang Panginoon. Ang pangalawang paalala sa atin ng ating pagdiriwang ngayong linggong ito, kung napansin po natin sa ating ebanghelyo, noong tinawag ni Jesus ang kanyang mga alagad, sinabi ng ating ebanghelista na sa kanyang pagtawag, tinawag niya ang mga ito sa kanilang mga pangalan. Si Andres, si Pedro, si Judas, etc. Tinawag niya sa kanilang mga pangalan. Ito po ay ipinapakita na ang pagtawag ng Panginoon palagi sa isang misyon ay pala Panginoon na ng basta-basta lamang. Siya ay tumawag sa isang misyon na kung saan personal ang kanyang pagtawag. Bakit? Dahil alam niya na mayroon silang kayang ipagkaloob. Alam niya na mayroon silang kayang ibigay. Alam niya na mayroon silang kayang iabot at iambag sa kanilang pagmimisyon. Gayon din po sa atin, mga minamahal kong bayan ng Diyos. Kung tayo ay tinatawag ng Panginoon upang maging mabuting tao sa ibang tao, naway tumugon tayo ng buong puso. Kung tinatawag tayo ng personal ng Panginoon na magpakabuti bilang isang mabuting ama,